Hello guys, good afternoon. Ayan, good afternoon guys. So magla-lunch tayo. And ngayon ako nag-vlog, pero mamaya ilalagay natin yung ating Christmas Christmas wall decor. Yung ating, yun pa rin yung ilalagay ko. But anyway, ito yung ating ulam ngayon. Ayan, yung favorite ko. Hi pa. Hi guys. So ayan, kain tayo guys. Kakain muna kami kasi gutom na. Ayan guys, kain tayo. Tapos ito pala, lemon juice. Lemon talaga to na piniga ni Papa. So nagpabili ako ng lemon kay Papa. Ayan. Kain. Hello guys. Hello, good afternoon. No, hindi pa. Good morning pa. 11 o'clock pa. Pero mag-lunch tayo. Almost 12 o'clock na ng ano. So hagad yung ating festa day. But anyway, mamaya iano namin talaga yung aming decor, Christmas decor. Hindi ko matatawag na Christmas tree kasi hindi naman sa tree. 4 siya. 4 is a tree. Char. So ayun. Kain tayo guys. Medyo masarap yung ating ulam ngayon. Nakuha itong ceiling fan akbe. Tapos nagluluto si Papa ng natin yung iluto niya. Ang tawag doon? Isda. So, ayan. Tapos, wait lang. So, today is Sunday. Hi guys! Hi. Today is my birthday! Uy, tanggal. 4 pa yung birthday mo. So, ayun, mag-lunch tayo, guys. Hi pa. Guys. Ayan. Walang energy si Papa. Pagod. Pagod daw siya. So, ayan yung ating ulam mo. Ito. Kinilaw. Ala? Lagyan ng coke. Kinilaw. And then, yun, kinilaw. With pork. Pukutin yung guys. So, ayan. Uy! Gabi. Hi. Hi. Uy. Ay, wash your hands. Wash. Kalungat pa. So, ayan guys. Ayan, pinaano ko kay Papa yung ating decor. Yan pa rin yung ating gagamitin kasi yan lang. Yan lang. Wala tayong budget. Wala tayong budget para dyan dahil Yuwi. Ayaw ka ikatag pa. Ay, ka ikatag ba? Ay, nakaikatag. Kay basig dili makakuan. Kay buak kaabot ato yung kan. So, eto lang siya guys. Actually, ganito lang siya kadami. Yung aming yan pa rin yung last year. So, wala kaming plan na, actually may plan sana akong bumili na malaking Christmas tree, no? Pero, wag na lang muna. So, eto yung, maayos ko siyang nilagay para hindi talaga siya masira yung ating Christmas lights. Ito yung mga maliliit. Tapos, ito yung medyo shala siya tingnan, pero mumurahin lang pala to. So, ayan. Hindi mo na ako bibili ng mga Christmas, So, ayan. Ito yung nilalagay namin. Itong marang Hi guys! Hi guys! So, ganito yung nilalagay namin. And then, itong reindeer ko, ayan, gagamitin natin. Reindeer. Cool! Hello, Rainy! So, cute. Payat. Yan yung itsura niya guys. Medyo konti lang, no? Maliit yung ginawa ni Papa. Ayan, si Hagrid. Tapos, ayun. Nilagyan namin ng Christmas lights and then itong mga Christmas balls. Yan lang, simple lang. Hindi ko alam, maybe baka magdagdag ako ng ibang decor pero sa Christmas tree, hindi na talaga ako bibili kasi may plano na talaga sana akong bumili yung malaki. Pero sabi ko, since gusto ko magkaroon ng Christmas tree, gusto ko talaga yung malaking malaki. But, for now, yan na lang. So, eto. Ang plano ko, meron kasi akong planong i-DIY namin ni Hagrid pero pinag-iisipan ko pa kung magagawa ko siya.
So, Star. ayan. What's the star? I didn't know what's the star. Parang nakamix ata to. Ano pa? Saksak. So, ayan, nalagay ni Papa yung ayan, yung Christmas lights. Yung Christmas lights. And then, yung Christmas balls na lang. So, i-off na nabi, i-off. So, ilalagay na yung mga Christmas balls. Maganda to tingnan sa gabi. So, ayan. Nalagay na natin yung ating Christmas balls. So, yan lang talaga. Literal na. Yan lang yung ating Christmas decor. And then, ayan. Simple. Happiness. Simple lang yung ating happiness. So, ayan. Yung reindeer, hahanapan ko pa ng, kasi dati sa table ko yan nilagay, pero ngayon nahanapan ko ng ibang lugar kung saan siya mapupunta. Sa ulo ni Hagrid. So, ilalagay ko yan saan. Wala kaming star kasi tinapon pala yung star. Ni Hagrid. So, yan lang. Ayan, hello guys. Good afternoon. So, today is magano ako. Kasi kanina, naiinis ako dito sa akin, kasi nahuhulog siya. Kasi kanina, pumunta kami sa palengke. Diyan na lang kami sa baba na palengke. Kasi bibili lang namin yung konting pang weekly namin na pagkain. Kiat-kiat, yung maliliit na oranges. Ayan. So, hugasan ko. And then, bumili din ako ng ito lang sones. Wala yung saging talaga sa amin. Ito naman, 25 ang kilo nito. Iba-iba yung presyo, yung lakatan medyo mahal yon sa 35. Ayun. So sa mall, medyo mahal talaga sa mall yung lakatan na yun. Tignan niyo. Naiinis talaga ako dito sa aking tripod Bumili kasi ako ng tripod na malaki na may lights para hinugasan ko to palagi. Tapos na ako. Tapos na ako sa fruits. Tapos ito pala kung nakikita ninyo, yan mga mga stock namin yung sa mga ingredients namin sa longganisa. Sugar, so nakastock yan kasi bulto namin siya binibili. Tapos yung kandila sa ibabaw, yan yung para sa mga dogs mamaya. So anyway, samahan nyo ako ngayon kasi gagawa din ako ng pancake mix kasi naubos yung pancake mix namin. And then, magagawa din ako ng pizza. Actually, nag-film ako ng pizza pero tinitingnan ko pa kasi na na time-lapse ko. Time-lapse yung nagamit ko sa pag-video. Time-lapse yung nagamit ko kaya hindi tinitingnan ko pa kung paano ko siya i-edit kasi talagang time-lapse talaga siya. So, ayun. Pero ngayon gagawa ulit ako ng pizza kasi yun yung request nila. And then, ayun. Kanina bumili kami ng meat, karneng, baboy, at saka isda. So, yun lang naman yung binili namin. Nag-iiwas muna kami sa manok kasi
Parang feeling ko tumataas yung cholesterol ni Papa. So, nag-iiwas kami muna sa manok ngayon. So, isda-isda muna tayo. So, ito guys, i-transfer ko na itong fruits. Mama be. Okay. Ingredients. Ito na to. Mama? Ito po. Tarong mama. Ay, kasuri yan. Okay, 3. Tamang 10. Tamang 5. Tamang 3. Ilan na ito? 3. 3 ito. Tamang to. Sorry na yan. Okay, promise. Fix it. Mama said you want to. Mama said 4. 1 teaspoon. Ito siya guys. 8 cups yung ating gagawin. So, I have here. So, 8 cups. So, etong 1/2 kilo, masipaan na sa nani mo. Itong 1/2 kilo na all-purpose flour, ano to, bali mga 4 cups. So, diretso na natin. Yung isa. So, 4 cups. So, this is pancake. So, this is pancake mix, guys, ha. So, ganito ako gumawa ng pancake mix. Ever since naman talaga, dahil sa dati sobrang gipit namin, mahal yung bumili ng isang box talaga ng pancake. Pero paminsan-minsan dati bumibili talaga ako. Kasi syempre, mas ano talaga yon. But then, nag-invento ako ng sarili kong pancake mix hanggang sa ano. So, ito, updated na itong ginagawa ko ngayon. Mas better ito compared sa dati. Pero yung video ko na yon sa pancake ko, parang lagi ko yung naano yung pancake. Pero ito talaga, ito yung ano talaga, snacks, pwede ding umagahan. Anytime pwede itong kainin itong pancake. Eh, sobrang ano ko nito talaga, fan ako sa pancake kasi pwedeng gumawa ko. Kasi yung isang ano kasi, yung isang box, medyo mahal yun. Kaya sa sobrang gipit namin dati, nag-isip talaga ako ng paraan na makakain kami ng pancake na matipid siya. Pero at the same time, masarap.
So, medyo hindi ako masyadong sasalita kasi doon ipapamusic, baka makapiright tayo. So, 5 cups yung ating gagawin na pancake today. I-stack ko lang siya dyan kasi para may pang snack lang. So, medyo maliliit yata yung egg ko ngayon. Pero carry na yan. Tapos, butter and then egg. Yun lang. Tsaka water. Yun lang ilalagay ko. Tapos yun, magluluto na ako. Hapon na. Medyo hapon na. Pero ngayon naman, nagluluto ako, update lang, nagluluto pa ako ng, gumagawa ako ng dough sa aming pizza. Kung gusto nyo malaman yung ingredients nito, mauuna yung pag-upload ko dito sa channel natin. Doon sa recipe nitong dough, masarap siya in fairness guys. So, medyo nagka-problema nga lang ako doon kasi yung pag-video ko, na time-lapse ko, kaya hanapan ko ng paraan. So, ayun. So, eto na yung ating dough. So, paparest ko muna siya dito for 1 hour. Habang nagluluto ako ng pancake. So, meron tayong pancake and then magluluto ako ng munggo. So, yan naman yung gagawin ko ngayon. Good evening, guys. So, ayan. Update sa ating trabaho. Nakaluto na ako ng pizza. And eto, pakita ko sa inyo. So, yung pizza natin, dalawa yung nagawa ko. And wala tayong lagayan kasi kaya pinagtsagaan ko na lang itong ating trabaho. Hinayi, Hagrid! Tapos, ito yung ating munggo. So, inaantay lang natin yung munggo natin. Ayan. Tapos, ito yung ating Christmas wall decor. At yung isa doon, yun yung reindeer. So, nag-iisip ako ng kung ano yung gagawin ko talaga. Pero, nilagay ko lang siya doon. And, ayun, okay naman. So, tapos, ito yung nagawa ko. Pasensya na madilim kasi nag-off kami ng ilaw. Yung pancake natin, ganyan siya kadami. Hindi na magkasya sa Pero, ayan. Tapos, yung fruits natin, yung ating fruits, ayan. Nilantakan na ni Hagrid yung orange. Mga kiat-kiat. So, ayan na lang yung natira. So, ayun, okay naman. Masaya naman siyang tingnan. What? You're eating? Kaya na pa siya kumakain, oh. Ayan, oh. Nilantakan na niya yung So, ayun. Maghahapon na rin kami and kasalukuyan ako medyo makalat pa yung magliligpit tayo ngayon. Pero maghahaponan muna kami. So, yun lang yung update ko sa inyo mamaya. I-update ko kayo ulit pag natapos na ako. Medyo haggard na yung fast natin. So, ayan. Hinantay ko lang itong munggo. Mabilis lang naman itong munggo. So, ayan. Okay na. So, sa mga gustong, sa recipe nitong ating pizza, ilalagay ko yung link sa baba kasi for sure mauna yung i-upload ko. So, ayan. Medyo na crispy to.